Hello po sa mga kabayan ko dyan Isa pong magandang gabi uh, Dito po sa Oman Sohar Ito po ang iyong lingkod uh, Isang OFW uh, Hello po uh, Sa lahat ng kapwa ko OFW Ganun na rin po sa mga kabayan ko dyan uh, Kung sino man po Ang makakapanood nitong video Welcome po sa aking munting video Ng paggawa ng isang uh, Itlog na maalat or salted egg sa English. ah uh, galing po yan sa itlog ng itik. Uh, pinakisuyo ko po at binili galing uh, mascot. Okay, so ito po, ipapakita ko sa inyo ang mga gamit o kagamitan kung paano po gumawa. Ano? Yan. Pakikita nyo po ito, itlog ng itik. Yan. Yan. Tsaka, dito po yung yung minix na putik la sa lupa asin at, at mainit na tubig tapos ito na po yung mga nilinis at tinesting ko dito sa tubig at saka ito po yung sisidlan konti lang po siya mga 30, pi 30 pieces lang po kaya malit lang po ang aking timba na iimbakan okay ah uh, ang itlog na ito pala ay itlog ng itik na to ay galing po sa muscat, pinakisuyo ko lang po sa aking kumpare uh, pareng Jay, salamat pa pare sa pagdala nito nakabili at uh, ito, tinatry ko na i-process itong itlog na malat uh, hindi ko first time gumawa, uh, nakagawa na ako dati, iba-ibang -iba technique pero ngayon, susubukan ko naman itong technique ng normal na lupa. Usually po, uh, ang lupa na ginagamit ay galing po sa bahay ng anay or nunu sa punso kung tawagin po nila. Pero dito po sa area na tinitiran ko, wala po akong makitang bahay ng anay o nunu sa punso, ano? So, kumuha lamang po ako ng lupa dyan po sa pakuran. Uh, finilter ko po siya. Bali, ito na po yung pinakapinong part. Uh, Nagpakulo ako ng tubig. Binalian ko yung lupa bago ko minix yung asin para masanitize or mapaso or uh, mamatay kung meron man pong traces sa uh, ng, ng insects or uh, dumi ano so mapapansin nyo makapag uh, na ako ilagay ko na doon mula sa nilinis na itlog at tinesting sa tubig ito palang tubig uh, mga kabayan uh, pang ipapakita ko lang pang testing lang po yan kung okay yung itlog or hindi yan kapag lumubog po siya ibig sabihin po yan okay po yung itlog good quality siya. Okay siya iitlog na maalat. Kapag sakali naman pong lumutang siya, ibig sabihin po hindi po magiging magandang kinalabasan pag tinuloy nyo po pa siya i-process. So, better ihiwalay nyo na lang siya, lutuin nyo na lang siya. Okay? So, lahat po yan, na-testing ko na kanina. yan. Ah, uh, na-testing ko na. Good quality po lahat. So, parang uh, gay, good news mag Good quality lahat itong 30 pieces So maganda Although uh, small size uh, Kasi uh, galing po sa duma dumalagang uh, iti uh, Speaking of dumalaga Napapansin pala natin Malilit lang po ang size ng itlog uh, Ayon po sa Ayon po sa pinagbila natin At may ari eh, Mga dumalaga lang po ang kanyang iti Ibig sabihin po, nagsisimula pa lang po mga itlog yung itik. So, sisimula pa lang siya. Kaya, yung sari, nagsisimula yan sa small size. Yan. So, sana, pagka malalaki na yung size, maka yan po pa tayo makapamili ng kagawaan ng mas malalaking itlog na maalat. Um, hindi na po ito bago ano, hindi na po ito first time uh, maari sa inyo napanood panood na dahil napaka-common po nito pero uh, meron pa rin siguro mga kabayan natin na hindi pa po ito nakakapag-try ano, na panod lang. Subukan niyo po i-try gumawa. Uh, maganda po siyang uh, i-practice at saka hobby. Uh, usually pagka pagka-mix mo nito, pagka-coat mo, pagka-babad mo, after 2 weeks, 2 and a half weeks, may ma-harvest ka, maso surprise ka, meron kang kakainin at uh, kung magandang kinalabasan, matutuwa ka talaga. Ganoon na rin ng mapapamahagian mo at uh, makakatikim. So, sa mga hindi pa po nakakagawa, maaaring makatulong po ito kapag bigay idea, no? Simpleng idea saka sa mga nakagawa na dati baka matagal na hindi nakakapag practice ulit nalimutan na so sa mga expert naman po uh, share tapos advice po kayo kung meron pa pong dapat improve comment lang po marami pong salamat at uh, good night po sa lahat sana po uh, may napulit po kayong uh, konting informasyon or uh, diskarte sa paggawa ng itlog na maalat. Maraming pong salamat. Uh, Kita-kids tayo sa susunod na video.